Ayan mga katropa, welcome back to my channel. Ngayon on the way tayo, magre-rescue tayo ng Camry. Ayaw mag-start, so titignan natin kung ano yung problema ng Camry, bakit siya ayaw mag-start. So kasama natin si katropang Taylor. Yan, pupunta namin yung Camry sa apartment. Hindi ko lang alam kung saan yung lugar na yun, so dalawa kami pupunta. So ayan, maraming salamat nga para sa mga YouTubers, subscriber at viewers ng aking channel. Yan, maraming salamat sa pagsuporta mga katropa. So yun nga, mayroong isang Camry ayaw mag-start. So ngayon titignan namin kung ano yung naging problema mga katropa. So on the way na kami papunta ron sa area. Yan. So tara, samahan nyo kami, tignan natin kung anong naging problema. On the way na kami mga katropa. Ito yung area namin, dito lang, malapit lang yan. So ito yung flyover na kung saan ako nag bike. So yan yung malaking ibon. So magta-turn lang kami sa ano kasi to, runabout. So yun, show ko sa inyo kung paano natin i-rescue at kung ano yung mga checkin natin na step by step para magkaroon din kayo ng idea pagka hindi mag-start yung sasakyan. Yan, so iikot tayo isang round. So ang ganda ng sky ngayon, mainit. So mainit ngayon mga tropa. So yan, tapos ito tayo. So ayan mga katropa, medyo malapit na tayo. So kung napapansin nyo yung building na yun, doon tayo pupunta sa building na yan mga katropa. Yung mataas na yan, yung building yan, yung nasa ano na yan, doon tayo pupunta. So marami lang street na dadaanan para makarating sa area na yun. So medyo malapit na tayo sa tingin ko lang. So yan yan, kung mapapansin nyo yan, yung building yan. So ganda ng panahon yan, lapit. So yan, kung mapapansin nyo yung building, yan tayo pupunta. Katropa, yan, dyan tayo papasok sa building na yan. So merong gate ng katropa. So natawagan mo natin yung may-ari. So yan, nandito na nga tayo mga katropa. Hinihintay lang natin na bumaba yung customer sa dyan kasi nakatira yung customer natin. So Summit Building mga katropa, yung ating area. Re-rescue natin yung ating customer na ayaw mag-start yung kanyang Camry mga katropa. So yung nakatira rito yung mga mayayaman mga katropa. So yan, so papasok muna tayo bago natin magawa yung sasakyan. So yan, nakita nyo naman ito papasok, isa naka Mercedes yan. Yan. So yan yung building. So papasok muna kami mga katropa. So nakapasok na tayo mga katropa. Hihintay na lang natin yung customer. Yan, nandito na tayo sa area ng building. Yan. So baka ayun mga katropa, yung itim na yun. Yan, merong itim dun. Oh, ito Camry ba? Black. May kadulo. Oh, ini Camry black. So baka yan mga katropa yung ating re-rescuein, yung Camry na yan. So hintayin lang natin yung customer na bumaba.
Okay, ito na mga katropa, titignan natin kung ano yung problema ng Camry. So start muna natin. So wala siyang reaksyon, pati starter walang reaksyon. So titignan natin ngayon dito sa harapan. Ay, mag-start. So titikin muna natin yung baterya pagka mga ganyang mga tropa. So yung battery niya ay Toyota genuine parts 2019. Hindi pagkakapalit niya. So siyempre tetestingin muna natin yung baterya. Yeah, 2019 eh. So yung unang gagawin natin kasi ay mag-start. So 12:30. So malakas yung battery kaya yung start. So next tayo sa starter. Katok eh. So yung starter niya mukhang napalitan na mga katropa. So tuktukin muna natin. Ibig sabihin yung problema niya ay starter. So nag-i-stack up na yung starter niya, so kailangan nang ilinisin or palitan ng bago. Siyempre pag mayaman na ganyan, so papapalitan na lang natin kasi nag-i-stack up na. Mukhang na-repair na rin mga katropa kasi meron ng tali yan, meron ng cable tight na ganyan, na-repair na yan mga katropa. So ayan, so ayan. So hindi niya pala parking area to ngayon. Lilipat na lang niya yung parking. So yun, yung naging problema niya starter mga katropa. So simpleng-simple lang mga katropa. So yan. So nagka-problema dun sa starter. So yung battery niya ay nakita niyo naman 1230 pa. So malakas pa. Malakas pa yung voltage ng battery. So starter lang ang problema, kumbaga ano siya, stack up na siya. Okay. Ayun. Kumbaga yung starter niya natulog mga katropa. Pero ano na yan, warning na yan sa sa isang sasakyan. Baka ma-encounter nyo mga katropa. So hindi na rin magtatagal yung starter niya ganyan. Lalabas at lalabas yung problema ng ganun mga katropa. Kaya kailangan nyo ng palitan or linisin, tignan kung ano yung maging problema. Normally naging problema niyan yung contact dito sa loob nito. Yan, carbon brush. Solenoid, siyempre kailangan na rin natin palitan. Sobrang tagal na. Mukhang original pa tong starter. Mukhang original pa yung starter. So ni-repair lang. Tingnan nyo may mga tali. Kasi siguro kaya nilagyan ng taling ganyan, naglulus yung yung socket dito. So may problema yung starter dito sa So ayan. So ayun mga katropa, na-check na natin kung ano yung problema. Starter nga yung problema. Nakita nyo naman, tinoktokan lang natin ay umandar na. So ibig sabihin na warning na yun starter pagka ganun na yung starter nyo mga katropa. Siyempre pag check, una nyo checkin, siyempre yung susi, check nyo kung under ba o hindi. Tapos pangalawang check nyo yung battery, tignan nyo yung voltage kung okay ba yung voltage ng battery. Yan. Pangatlo, yung pangatlong gagawin nyo mga katropa, yung kagaya ng ginawa ko, tinoktok ko muna yung starter para ma-confirm natin na starter yung problema. So wala tayong ibang ginamit na kundi yun lang mga katropa. So yun, ipaparking niya muna. Tapos tatawagan na lang ulit kapag nagka-problema mga katropa. So yan, solve yung problema ni ma'am. So at least alam niya na yung problema, kung ano yung problema na sasakyan niya mga katropa. So ngayon pabalik na kami sa workshop. Ganun lang yung simpleng-simple lang kung paano natin checkin yung sasakyan na ay mag-start kahit walang cranking. Yung pala stack up na yung starter, kumbaga problema yun yung carbon brush, madumi na yun or manipis na yung carbon brush mga katropa, kaya ayaw mag-start. So ganun lang kasimple mga katropa yung
pag-check ng sasakyan na ayaw mag-start. So ayan, pabalik na kami sa workshop mga katropa. Kung napansin nyo kanina mga katropa, pag on na susi ng katropa natin, ang lakas ng ang lakas ng sa cluster panel, ang lakas ng ilaw mga katropa. So wala lang siyang cranking. So nakita nyo, chinek natin yung battery is 12.30. Hindi ako nagkakamali, 12.30 volt yung kanina. So ibig sabihin malakas yung battery, kaya niyang i-start yung isang sasakyan. So yun nga, in-start ayaw. So nung tinuktukan ko nga, umandar na. So ibig sabihin starter ang problema. So siyempre pag magre-rescue kayo ng ganyan mga katropa, unang-una yung dadalhin siyempre, magdala kayo ng battery kung may battery, magdala kayo ng jumper kung may jumper. Yun yung mga kakailangan nating parts. Saka siyempre yung tools na rin. Yan yung mga kailangan nating parts pag magre-rescue tayo ng sasakyan na ayaw umandar. Once na battery yung problema, meron tayong pampalit dahil meron tayong dalang battery. So kung wala tayong dalang battery pero may dala tayong sasakyan, kaya meron tayong jumper para i-connect natin sa sasakyan na dala natin mga katropa. So yun mga katropa, ganun lang kasimple yung mga process na pag-rescue. Simpleng pag-rescue lang mga katropa. Yan, yung nga kasama natin si brother Taylor. Yan. Pauwi na kami, punta na kami sa workshop. Nandito tayo ngayon sa BDC mga katropa. So ito yung area ng BDC dito sa Kuching, Malaysia. Ayan, nandito tayo sa stoplight. Ayan, so hintayin lang natin mag-go. Nandito yung Saradise. Yan, marami ding dyan, establishment. Ayan. Tapos yan, merong Everrise. Ayun, Everrise. Tapos yan, yung may triangle na yan, yan yung gym. May gym dyan mga katropa. Ayan, so level up gym. Yung gym na yan. So ayan, so hintay tayo mag-go yung naka-red pa. Ayan. So dito sa umaga marami nagja-jogging dyan sa likod niyan. Maganda kasi yung area. Saka marami rin nagbabike dyan sa area na yan. So on the way to workshop na kami. So yun nga, nakita nyo naman kung paano natin na-rescue. Simpleng-simple lang mga katropa yung pag-rescue. So nagkataon naman na kasi pag gano'n ng mga ayaw mag-start, before nag-i-start siya tapos gano'n ayaw mag-start, so yun lang naman titingnan yung battery lang naman, tapos starter. So siyempre pag naubos yung battery, papalitan nyo ng bagong battery, checkin nyo yung charging system ng alternator kung okay ba, bakit nalobat yung battery or may problema na talaga yung battery mga katropa, kaya gano'n. So yun lang naman. Ito yung BDC. Yan, maraming establishment yan. Nung nakaraan dito ako umikot nagbike mga katropa sa area na to yan. So pupunta na tayo sa may flyover. Ito na yung runabout na yung nagpunta natin kanina mga katropa. So dun, papasok tayo dun. Ayan na yung aming workshop mga katropa. Ayan, aming workshop. So ayan, nandito na kami mga katropa. So ayan mga katropa, nandito na kami ni katropang Taylor. Ayan. So ngayon mga katropa, na-rescue na natin yung na-rescue na natin si ma'am. So yun lang naman naging problema niya. So tatawag na lang siya kung sakaling mangyayari uli yung ayaw mag-start ng sasakyan niya mga katropa. So saka tayo magdadala ng starter para doon na natin palitan mga katropa. So mabilis lang naman kasi palitan yung starter, nandun lang naman sa pinaka hindi tayo mahirapan magtanggal ng starter niya mga katropa. A few moments later. So
So ito na mga katropa, tumawag na yung ating customer kanina na si ma'am na yung may problema sa starter. So ngayon papunta na uli kami dun sa area para palitan naman namin ng bagong starter yung sasakyan. So mabilis siya nakapag-decide na palitan ng starter assembly, pero OEM lang yung starter natin mga katropa, wala tayong nakuha original, pero pwede naman gamitin. So papunta na kami ngayon dun sa area at ikakabit natin yung starter. Kasama ko ulit si Brother Taylor. Yan. So, punta na kami doon. At i-install natin yung starter. So, tara. So, ngayon mga katropa, nandito na kami at papalitan namin ng starter. So, yan. So, Toyota to, siyempre magtatanggal tayo ng negative battery. So, pag nagtanggal tayo ng negative battery, tignan natin kung mawawala sa ayos yung RPM nya. So kailangan natin mag-relearn. Ayan. So tatanggal tayo ng negative battery mga katropa. So tatanggalin natin yung battery, tignan nyo mga katropa. Tapos tignan natin mamaya kung kailangan natin i-relearn o hindi. So ayan. So papalitan ko muna ng starter mga katropa. A few moments later. So yan, nakikabit na natin mga katropa yung starter. So yan ang bago nating starter. So yan. So parang yung start dulu para tingnan. So i-start muna natin, tingnan natin kung anong magiging ano. So yan, mandar na mga katropa. So start dulu, jangan tutup dulu. Running dulu dia punya sistem setting. So walang nagbago sa RPM mga katropa, ganun pa rin normal. Mabuti na lang hindi nagbago yung kanyang setting mga katropa. So yan, try natin ulit. So yun, one click na siya mga katropa. So starter yung problema niya. Yan. So yun, okay na mga katropa. Udah. So ayan, natapos na, sasara na at aalis na tayo mga katropa. So ayan mga katropa, napalitan na natin ng starter. Nag-decide na yung customer na palitan natin ng starter yung kanyang sasakyan. So tapos na natin pinalitan ng starter. So babalik na tayo sa workshop. Ayan mga katropa. So nakita nyo naman kung gano'ng kadaling palitan ng starter yung Camry. Madali lang pagka Camry Toyota. Yan. Kung nasa labas yung starter, so madali lang. Yun. Wala pang 30 minutes, tapos kaagad mga katropa. So ngayon palabas na kami. So ayan, palabas na kami ng building. So itong building mayroong guard, kaya mahigpit yung ano niya. Ayan. So yung pangalan ng building ito ay ang Summit Building. Yan, Summit Building. So yan, pabalik na ng workshop. A few moments later. So yun, maraming salamat sa mga subscriber, viewers at YouTubers na sumusuporta sa aking channel. Maraming salamat sa inyong lahat mga katropa. So ayun nga, na-share ko sa inyo kung paano paano mag-rescue, pero simpleng rescue lang naman kasi yun mga katropa. Sinare ko lang para magkaroon kayo ng idea kung sakaling sa inyo mangyari, lalo na sa mga owner ng sasakyan. So meron kayong idea kung ano yung inyong gagalawin pag mag-start sa sasakyan nyo. Nakita nyo naman, nag-on yung susi, may mga ilaw, walang ingay yung starter. Ibig sabihin, natutulog yung starter. So meron naman pag in-start mo, tumutunog tak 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 tak. Ibig sabihin kulang sa charge yung battery nyo. Kaya nga unang-una nyong gagawin mga katropa, titignan nyo yung charging ng battery. Gagamit kayo ng multimeter para makita nyo kung ilang volt pa yung natitira sa inyong battery, para malaman nyo kung ano yung naging problema. Nakita nyo 12.30, pwede nya pang start yung sasakyan pero ayaw mag-start. Ibig sabihin starter. So yun, ganun lang kasimple mga katropa. So maraming salamat sa sumusuporta sa aking channel. So hanggang sa muli,
Stay safe, stay tuned. God bless. Bye. Thank you for watching mga katropa. See you my next video.